Paano nga ba nagsimula at natapos ang isa sa pinakasikat na banda sa kasaysayan ng Pilipinas, ang Eraserheads, na tinaguriang The Beatles ng Pilipinas? Tara, alamin natin sa history. Pagkakabuo, sina Buddy Zabala, Raymond Marasigan at Marcus Adoro ay magkakabatchmates at pare-pareho silang mula sa Kalayaan Dorm noong sila ay freshman pa lamang. Nang sila ay maging sophomore ay lumipat naman sila sa Molave Dorm kung saan naroon din si Ely Buendia na isang batch higher sa kanila. Sa panahong ito ay may kani-kaniyang banda pa sila. Sina Buddy, Raymond at Marcus ay kabilang sa bandang The Curfew, kung saan isang babae ang kanilang lead singer. At si Ely naman ay kabilang sa bandang Sunday School. Sakto naman na noong panahong nawala ng bokalista ang banda nila Buddy, ay nawala na rin ang mga kabanda ni Ely. Ayon kay Ely, nais niyang bumuo ng isang aktual na banda dahil karamihan ng nasasalihan niya ay kung hindi naman seryoso, mga umaalis na lamang at ang iba ay hindi naman talaga musikero. Kaya naisipan niyang magpaskil ng isang notice o note sa message board ng Kalayaan Dorm. At ang tanging mga nag-audition para sa notice niya ay sina Raymond, Buddy at Marcus lamang. Ayon kay Buddy, sa unang audition nila ay siya ang nag-audition bilang drummer habang si Raymond naman ang bassist. Ngunit pagkatapos tumugtog ay tila iba ang naging opinyon nila Marcus at Ely na parang may mali. Kaya nagpalit ang dalawa ng instrument at inulit ang kantang pinang-audition nila. At doon nakuha na ang tugtog na kanilang gusto. Pagkakaroon ng pangalan. Ayon kay Raymond, usong-uso naman talaga noong panahon iyon ang maghiraman ng mga members dahil every week ay may tugtugan sa iba't ibang mga kolehiyo. Hindi pa umuno-sponsored ang mga shows noon at puro mga lokal na estudyante ang mga sumasayaw, kumakanta at nagteteatro ang nagsashow. Matapos umano ang humigit kumulang isang linggo na sila ay nagja-jamming na, kinailangan na nilang mag-isip ng pangalan para sa kanilang banda upang mai-introduce ang kanilang sarili sa kanilang first gig. Ayon kay Marcus, basta may gig kami tapos si Raymond tsaka si Ely ang nakakaalam nun eh. Parang si Ely kasi mahilig sa Premier Magazine, alam mo yun? Pang filmmaking, yung mga chika mga artista-artista, biglang pagbuklat niyang ganun. Nandun yung David Lynch, The Eraserhead. Isa itong pelikula sa ilalim ng direksyon ni David Lynch. Ayon kay Ely, ay nagustuhan nilang lahat ang pangalan, kaya ito ang kanilang ginamit. Nang tanungin ng interviewer si Ely kung wala ba itong significant sa kanila, ay cool na cool niyang sinabing, wala. Pagkakaibigan. Si Buddy, ayon kay Ely, ay pinakatalentado sa kanila. Hinahangaan din niya ang pagiging seryoso nito sa kanyang pag-aaral. Sinabi din ni Ely na si Buddy ang tulay na nagdudugtong sa kanilang apat. Ayon kay Raymond, si Buddy ay ang kanyang forever roommate mula freshman year hanggang mag-tour sila sa banda dahil pareho silang hindi naninigarilyo. Si Marcus, ayon kay Ely, isang wild and crazy guy. Yan ang paglalarawan ni Ely kay Marcus. More than once ay muntik na nito umanong mailagay sa bingit ng si Ely. Binalikan niya ang panahon ng isang araw ay nanghiram ng bike si Marcus at naisipan nitong ikutin ang campus. Sumama si Ely sa kanya, si Marcus ang nagda-drive at si Ely ang angkas. Ngunit, sabi nga ni Ely ay medyo wild mag-drive itong si Marcus, kaya sumemplang sila sa gitna ng street. Matapos nito ay hindi na siya sumama sa mga adventures ni Marcus kahit kailan. Ayon kay Buddy, si Marcus ay laging naandar ang isip. Kaya di na nakapagtatakang naging philosophy major siya. Lagi din itong may magandang perspective sa mga bagay-bagay. Ayon kay Raymond, paring partner niya daw si Marcus dahil pareho silang mga probinsyano at parehong nagdi-discover ng mga bagong bagay. Sa katunayan, ang unang linggo pa lang nila sa Manila ay nag-explore na sila sa mga lugar dito. Nagko-commute hanggang makarating sa roon upang tumingin ng gitara. Minsan pa ay napagdesisyonan nilang maglakad at hanapin ang Club Dread. Mula Quezon Avenue ay hinanap nila ito ngunit nasa timog pala ang lugar. Si Raymond. Ayon kay Marcus, si Raymond ay ang tipong kung hindi ka magsasalita, siya ang masusunod. Ayon kay Ely, si Raymond umano ang itinuring niyang parang nakababatang kapatid. Someone who is willing to go the distance in terms of forming a band and making it. Si Raymond daw ang parating ka-share niya sa vision ng rock and roll dream. Ayon kay Buddy, maligalig, laging may energy sa maraming bagay at hindi niya ito itinatago. He speaks his mind at lahat daw ng interest nito ay pinagpapatuloy niya. Si Ely. Ayon kay Buddy, tahimik si Ely gaya ng karamihan ng songwriters, keeps to himself at hindi pala kwento. Ayon kay Raymond, tahimik pero madalas kapag magre-record na sila ay last minute na kapag lalabas ito ng kantang isinulat niya. Maglalabas ang kanilang producer na si Robin Rivera ng guidelines at parameters, ngunit madalas ay hindi ito sinusunod ni Ely. Madalas kapag dumating ito ay nandoon na ang kanta at maganda na kaagad ito. Pagsisimula, noong una ay cover music pa lamang ang kanilang sinusubukan tugtugin, ngunit ayon nga kay Buddy ay parang bulok nila tumugtog ng cover. Kaya naisipan nilang sumulat ng sariling kanta gaya ng Juan de La Cruz at The Dawn na gumagawa din ng sarili nilang mga kanta. Nakakatawang komento pa nga ni Marcus ay walang makakahalata kapag nagkamali sila. Sa paggawa nga nilang ito nabuo ang pare ko. Naging maganda ang pagtanggap ng komunidad nila sa eskwelahan nang kanilang subukan itong tugtugin. Nakita nila ang reaksyon ng mga tao at pagdating ng pangalawang chorus ay may mga sumasabay na sa kanila. Naging parang mini local celebrities na rin sila sa campus. Karamihan ay mga kaibigan at kadorm ang mga nakikinig sa kanila. Si Ely ang talagang may vision na sa pagkanta. Sinabi niya na bukod sa gusto niyang magsaya ay nais niyang gawing kabuhayan din ito. At naisip niyang ang banda ay ang pinakamainam at mabilis na paraan para makamit ito. Sina Raymond at Marcus ay tila nasa same level ng pag-iisip din. Ngunit si Buddy ay kinailangan pang kumbinsihin pero sa huli ay nagkaisa naman silang lahat sa kanilang goal. Hindi naman sila nawawala ng gig pero wala pa silang bayad noon dahil sa campus lamang sila nakanta. At noong panahon na iyon ay malakas ang underground at ang kadalasang naririnig sa mga radyo at TV ay sina Martin Rivera. Magkakaroon lamang sila ng bayad kapag nakakuha sila ng gig sa mga bars kapag sinuwerte. Nang lumaon ay gusto na nilang mag-record at tumugtog sa Club Dread at sa Sunken Garden. Unang nakapag-record ng demo tape ang kanilang banda sa garahe ng bahay ng pamilya nila Raymond sa probinsya. Isang araw sa panahon ng midterms ay pinuntahan ni Raymond si Robin Rivera na kanyang dating guro at tinanong kung maaari ba niyang pakinggan ang demo tape ng kanilang banda. Sumang-ayon naman si Robin. Pumunta sila sa opisina at tumugtog ng demo tape nila. Narito ang Pare Ko, Milk and Money at karamihan ng kanta sa unang 3 to 4 albums nila. Nagustuhan ito ni Robin at naisip niyang kailangang mai-record ito kahit paano. Hindi ito naging madali dahil walang sariling gamit ang banda ng Eraserheads. Ayon pa nga kay Ely, compared to how easy it is now, I must say na medyo mahirap noong time namin. We had to borrow instruments. We can't even record a decent demo. Not unless you have funds to do that. And the fact that the industry was not looking for anybody who sounded like us or even looked like us. Sa simula ay nanghiram lamang sila ng mga kagamitan. Si Robin Rivera ay ipinagamit ang kanyang sariling drum set at recorder at nanghiram din siya ng ilang mikropono sa mga kaibigan at nanghiram din siya ng isang amplifier na paghahatian nila Raymond at Marcus. Habang si Buddy naman ay nakahiram din ng isang amplifier para sa bass. Kailangan na lang nila ng kwartong tahimik kung saan sila makakapag-record. Inireserba nila ang faculty studio sa ibabang parte ng eskwelahan. Holy Week ito ng 1991 at ang schedule nila ay mula 9 AM hanggang 5 PM. Ngunit nagkaroon ng aberya dahil may mga comprehensive exams para sa PhD at MA students sa 2nd and 3rd floor. At dahil sisimulan nila ng 9 AM ang recording ay magiging maingay ito. Kaya binababa sila ng faculty sa itaas at pinatitigil. Kaya't nakipag-usap at nakipag-negosasyon sila sa associate dean. Dahil inireserba nila ito para mag-record, kaya natural na may ingay. Nakapag-record sila ngunit hindi masyadong malakas at kada 2 PM lamang. Dito nabuo ang demo record nila na tinawag nilang Pop You. Ayon kay Ely, ay nais nilang maging iba kaysa sa mga karaniwan at tradisyonal na mga liriko at musika, pati na rin sa attitude at image ng mga nauna na sa kanila. Ayon naman kay Rivera, ay ang pinaka-intensyon niya kaya gusto niyang mai-record ang kanta ng kanilang banda ay kung hindi man sila sumikat dito ay maging isang documentation ito ng kanilang kabataan na babalikan nila sa kanilang pagtanda na sila ay nakagawa ng magandang musika. I knew the songs were great, no? And I had this feeling someone will pick them up. But I never thought it'd be that big. Hanggang dito na lang, abangan sa part 2 kung paano sila nadiskubre, sumikat at nagkahiwalay. I-comment lamang ang inyong opinion sa ibaba. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at pindutin na rin ang notification bell. Hanggang sa muli.